And hello guys, nag-skill a brain rot po tayo. Kung dati grower yan, skill a brain rot na. Kasi alam nyo naman, nag-skill a brain rot na tayo. Honey glassy, gusto nyo i-ano ko kayo guys. O din dun. Karuntit. Bulbito Bandito Traktori. Ano to? Ganito kaganda mga pet natin oh. Corrupted Kitsune, 100 billion at quadrillion na siya guys. Tingnan nyo guys. Quadrillion na siya. 418.2 quadrillion. Putik na yun. Ito naman. Tapos 100 billion. Mas madami na to. Tralalita, tralala. Magkano to? 20 million pero 223.9 billion na. Ito, Wolf Lava, 94.7 billion. Ano yan? Di ko na mabasa. 6.3 SK. Ito, ang daming mutation nito. Ano rakon na to? Lava Raccoon, 50 billion, 197.1 quadrillion. Lava Dragonfly, 300 billion, 202.5 quadrillion. Tralale o tralala, 10 million pero 112 billion. Ay, di ko nababa, eto, tralalita, tralala, 20 million. Di kasi ako marunong basahin yung mga number. Lagarande combination, 1 billion, 45.5 trillion. T-Rex, Lava T-Rex, 25 billion, 18.8 quadrillion. Ito, di ko na din to mabasa. 11.3 SK. Tara na, sa taas naman tayo. Ganyan talaga magaganda kong peta. Wala kayong palaga. Blood Rat Kitsune, 100 billion, 23.5 quadrillion. Di nyo kaya. 100 billion, 673.3 trillion. At 100 billion. Tralalita, tralala, 220 million, 223.5 billion. Kitsune, wala siyang mutation guys. Kitsune, pero secret nakalagay sa baba ng pangalan niya. Secret. 100 billion. Oh shit, mahal ah. 11.3 quadrillion. Nuclear Dinosaro, Nuclear Dinosaro, 2.5 billion, 35.4 trillion. 0 pesos. Tung sor in sila at tralaleo tralala. 0 pesos pero 6.7 SK. Tralalita, tralala, 20 million, 235.7 billion. Blood Rat Kitsune, 100 billion, 23.5 quadrillion sa taas. Ketupat, 500 billion. Ande. Tartaruga Cister. 5 billion, 41 trillion. Dragon Canelo, 100 billion. Aray, nalulog ako. 235 trillion. Wala siyang point. Espresso Signora.
Bala na kayo, live na nga tayo. Yo, private server. Private server ko kasi to eh. Meron tao. Ano to? Joke lang guys. Ito nilalaro ko yung Infinite Admin Panel String Brainrot Modded. May admin dito eh. Pero yung admin panel, bawal yun. Paldo ka nun. Pag nag-admin panel ka. At dyan na po nagtatapos vlog natin. Bye.